see, 'cause I think I do want you next to me. And ayan, ang gamit ko is yung aking phone. So basta yan ang itsura niya. Dito na sila, oh. Ayan na. Buta na. Oh, thank you. Did you put this glitters? What did the teacher give it to you? Today is August 16 and finally, may share ko na sa inyo. Ayan na guys, dumating na yung ating silver play button. Actually, dumating siya nung 7. So ngayon is August 16 and hindi ko lang siya ma-unbox kasi laging maulan and gusto kong i-unbox kasama kayo and then kasama mga bata. Eh, pumunta sila nung weekend sa Adelaide sa kanilang kanilang golf lesson. So yan, ngayon natin to i-unbox. Hinintay ko lang talaga sila dumating galing school. And alam nyo ba, hindi ito madaling i-claim para sa akin ha. Kasi wala akong na-receive na parang number, yung code. Yummy. Anong yummy? Akala siguro ulit pagkain nito. Oh my God, I'm so excited guys. This is really... Huh? What was that? Huh? I'm so excited. Pinagpapawisan ang kamay ko. Ganito ako pag... Are you excited? Ganito ako pag excited ako guys. Pinagpapawisan ang kamay ko. Sobrang magpawis tong kamay ko. Kaya kung makita yung parang may tumatagaktak na tubig yan. Ano ko? Oh my God, guys, ito na. Alam nyo, hindi ko akalain na magkakaroon ako nito kasi hindi ko talaga alam. As in, sobrang ang tawag doon. Basta hindi ko akalain talagang magkakaroon din ako nito. Kasi nanunod lang talaga akong vlog. And yeah, finally, mayroon na rin ako. And ano ba, Holly? Ayan, si Holly ang gulos. Namatay yung battery. Sana ba ako? No. Yeah, namatay yung battery, guys. Yeah? Yeah, yeah, come here. Why are we starting? What are you doing? Because it's not open up. Yeah, I'm opening it now. Kasi namatay yung battery. Ano ka? Tulog ka ba? Pagod to galing sa school. So, ayan guys. Bubuksan na natin. Are you ready? Are you excited? Yeah, I'm so excited. You're so excited. Ang gulo ng unboxing natin guys. Oh my God. Parang ano pa, naginip lang to para sa akin si Kuya Kamon. Ayan na. 1, 2, 3. Oops. Ayaw niya mabukat. Ayan guys. Tada! Wait, baba! Ayan, may letter C. Si YouTube sa atin. Etong nakalagay. Basahin pa ba natin to? Kuya, I cannot get it. Can you get it for me? Hey guys. Ayan. Can you read it, Kuya? No. You just done something that very few Creators. accomplished. You achieved this milestone with hard work, perseverance, and probably a healthy sense of humor too. Wow. Si Sak may sense of humor sa amin eh. Ayan, guys. Ayan siya. And eto na! Oh my God! Natin mahawakan ko na rin siya. Finally. Magaan lang siya. Ay, come on, ni Holly. Naku, ang gulo ni Holly. Holly, you're right. So, ayan. Finally, eto na, guys. Thank you guys for watching my mom's channel. Ayan, eto na siya guys. Ayan, thank you so much. Salamat talagang marami sa inyo. Dahil kung hindi naman sa inyo, hindi ko naman to matatanggap itong plaque na to. Ang nakalagay, presented to Chona and my kids for passing 100,000 subscribers. Ayan guys, yung pangalan ko, hindi nyo makita kasi, ayan. This is Mommy's silver play button, Baba. Let me press. No, you can't. Wait. Ayan, ipakita muna natin sa people ang gulo-gulo ng ating unboxing. Ayan, guys. Ay, sobrang thank you. Dahil kung hindi naman sa inyo, hindi ko naman ito marireceive. Sobrang salamat. And syempre kay Papa Jesus, thank you. And sa lahat. Sa mga kaibigan ko, sa mga inday, thank you. Ayun. Sobrang salamat talaga.
hindi nyo alam kung anong nararamdaman ko ngayon dahil hindi ko man lang naisip talagang magkakaroon din ako. Nanonood lang ako ng YouTube and then ngayon meron na rin ako nito. Kaya, don't press it, Uncle. Thank you guys. Sobrang thank you talaga. Kung pwede ko lang kayong pasalamatan isa-isa, gagawin ko. Pero, syempre, hindi naman natin yung kaya. Kaya, thank you so much. At saka sa mga kaibigan ko, sa mga inday, thank you. Sa mama ko, dahil si mama talaga, yung parents ko talaga naman ang dahilan kung bakit ako nag-YouTube. Kasi, para makita nila yung mga bata, kung paano sila lumalaki, at kung paano ko sila kinakabahan ako, guys. Hindi ko alam, sorry ha. And, basta yan, thank you. Ayan, sobrang thank you. And sana, nagtanong na sila. Antok na sisa kasi pagod sila galing school. Sabi ko, i-unbox na natin to kasi alis na naman si Kuya. Si Isak hindi siya aalis kasi where are you going on Sunday? Mag-attend siya ng birthday. So, si Kuya lang pupunta ng Adelaide. So, sobrang thank you, guys. Oh my God. After 2 years, ang ingay, ha? How about you? You're coming with me? After 2 years, ayan, finally talaga, meron na rin ako. Talagang, feeling ko talaga, YouTuber na ako. Thank you, guys. Sobrang thank you. So, yun na, guys. Baka maiyak ako dito. Thank you so much sa lahat. Thank you so much. Maraming salamat. Dahil kahit late ang mga vlogs ko, pinapanood nyo. Sobrang thank you. At sana, supportan nyo. May isa pa lang akong channel. What's my other channel, Holly? Chonas? Yan, guys. Sana supportan nyo rin yung isa ko pang channel na Chonas Kitchen. Ang makikita nyo doon ay yung mga niluluto ko dito sa bahay. So, sana masuportan nyo. And ulit, thank you so much, guys. Thank you. And, yeah. Bye! And wait! Si YouTube, yung ginawa ko nung ano. May ginawa rin si YouTube. May pinadala rin. YouTube sent it to you. This is for you, Zachary. Yes! Para naman, di ba? Kasi kasama ko sila, di ba? Kasama ko sila sa pag-YouTube. So, sabi ko, deserve naman nilang magkaroon ng reward. So, this is from YouTube. What you gonna say? Thank you, guys. Okay, open it. You say thank you. Go. Here. Thank you, guys. Open it, Papa. This one here. Ako na box kasi binuksan nila. Show it what you got from YouTube. What you gonna say to YouTube? What you gonna say to YouTube? Thank you. Diba? Nakalimutan ko na makalimutan. Munti ko na makalimutan ibigay sa kanila yan. You're so excited. I thought it was a fine. Kasi hindi ba na? Pabalik siya sa... Oh! We've got these. We've got Yeah, these in we the do. cabinet. No, I thought there was a phone. Yeah, but Akala nila phone. here. Huh? Pull it. No. Okay, show it to people. This people. Look. Is that chocolate? Open it. Open it, Papa. Tell me what you got. I got Lobby. Guys, thank you. Oh, they've seen some already. Come on. Ma, open it. Hindi nyo alam kung gaano ko kasaya. Open it. Open it. I'm so excited. Oh, I think got my favorite one now. Oh my. Oh my God. What you guys show it? Show it to them. See this one. Oh my God, Mom, look. Wow. Huh? I got chocolate. You got. You have the same. You got Skittles. Oh, Skittles! I got Skittles! I got Skittles! Mom, I got lollipop. Manners. Papa, look what I got. Okay, say thank you. Thank you. Thank you. Oh my God. Say bye, guys. Thank you, guys. Thank you so much. Sana huwag kayo magsawa sa kakapanood sa amin. Go say thank you to everyone, Kuya. Thank you, everyone. Thank you, everyone. How about you, Say thank you. Say thank you. Thank you. For what? A vlog. Thank you for watching us. That's the Come on, Kuya. Mom, Sobrang thank you, guys. Ayan, ang kalat na dito. now what's this with the phone so I can play games? Ay. No, you're not allowed to have phone. What? Yun, guys. Thank you so much. Bye. Say bye. So, please subscribe doon, guys, sa isang channel ko, Chonas Kitchen. Ilagay ko yung link down in the description box. Bye. Thank you. Thank you, guys. My God, thank you so much. Hey, what happened? Kayo ang dahilan kung bakit ako may ganito. Thank you, thank you.
actually. No, this is for my, for my silver play Pokemon. No. Okay. Bye, guys! Bye! Bye. Ginagawa ko, guys. Hinahalukay ko yung mga cabinet tsaka drawers kasi ito, hinahanap ko yung boxes ng iPhone. So, hindi ko kasi ito tinatapon. Ewan ko kung bakit. Pero ngayon, may purpose pala siya kung bakit hindi ko sila tinatapon. Kasi mamaya, This one doing there. yeah. Kasi mamaya, i-unboxing ko na yung aming silver play button, guys. Dumating na siya. So, eto. Lalagyan ko siya ng something para sila naman meron silang i-unboxing kasi gusto ko silang isama pa nag-unboxing ako para may look forward din silang bubuksan mamaya. So, yun lang. Nasabi ko, hanapin ko yung isa kasi si Jan, mayroon din siyang bagong phone. So, hanapin ko yung box niya. Siguro nandun sa isang kwarto. Baba, Sisi, close the cabinet, please. Good girl. Yeah, close it na, please. Marami na naman siyang nakikita. No. Close it, please. Thank you. That's for quiet time. Come on, let's go. I-cover ko para hindi halatang phone yung box. Para hindi nila alam kung ano yan. Tinatry kong tanggalin to. Ito bang nasa loob. Ang hirap niya palang tanggalin. Daddy, this your phone. I buy your phone like this and bring your time. Fake it. Marami siya sinasabi. Ayan, hindi siya matanggal kasi dito na tayo sa kusina. Hindi ko talaga siya tinitigilan. So, parang mayroon siyang dikit dito. So, ginanong ko siya ng kutsilyo. Inislide ko yung kutsilyo dyan sa mga gilid. Pero, mahirap pa rin siyang tanggalin. Parang feeling ko, sa ilalim din nakadikit siya. So, wait, try ko ulit. So, walay. Ayaw, matigas. Wag ko na lang siguro pilitin kasi baka masira yung box. Wala na tayong box. So, ayan. Ganyan na lang siya kasi ayaw talagang matanggal. Gumamit na ako ng kutsilyo pero ayaw niyang matanggal. So, yan. Ang gagawin ko ay lalagyan ko ito ng mga, ayan, Skittles. So, dito ko lang siya ilagay sa malaking, butas. Yeah, just put it there. Just put it there, okay? Yeah. And then, ayan. Yung isang box nito, mamaya ko na lang. Yun yung kay Holly. Hanapin ko pa yung isa yung kay Jan. Kasi, yun nga, may bagong phone si Jan a month ago. So, hanapin ko yun. Tapos, eto, nabili ko to sa Daiso. Ayan, gummy din siya. Gummies. Eto, ano ba to? Apple siya. Pareho sila. Apple. Ah, hindi. Grapes pala to. Ayan. And eto, hard candies from Daiso din. Fruits din yung flavor niya. Orange, tsaka apple. So, ilagay ko yan dito. Tapos, eto. Eto ba? From Daiso din. Mango flavor. Ano to? Masarap to. Malambot. Lagyan ko na tigda dalawa. Ayan, tigda dalawa. Dito naman, dito ko linagay yung mga candies. Hard candies, tsaka yung ito, yung mango. Dito sa malit na butas. Tapos, ayan, Cadbury biscuit bar. Ayan. Tapos, ano pa ba? Eto. Etong Sour Patch. Ilalagay. Yeah, be quiet. Be quiet. Stay there. Meron ako ditong, ice candy na plastic. Ito ba? Meron ako ito. Ayan, nasa na siya. Nasa ziplock kasi. Nagamit ko na to kasi nag-ice candy ako before. Pag summer. So, ayan na lang yung natira. So, ilagay natin yung Sour Patch dito sa ice candy na, plastic.
Sandali lang ha. Ilagay ko lang itong baka. Mabuti ako nito bukas pa. So, ilan? 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, ayan, tig 10. So, itali ko lang siya na ganito para madali nilang buksan. So, ayan, di ba? Tapos, sisak naman. Ayan. Ang ilalagay ko kay Holly ay eto. Purple. Kasi may siya sa purple. May nag-text. Ayan. Tapos, dalawa nito. Pareho lang din sa mga kuya niya. Tapos, isa niyan. Tapos, ganito. So, pareho lang. So, yung kay Holly. Purple kasi ang kanyang favorite color. So, ayan na siya, guys. Okay lang din naman pala, oh. Oh, diba? Magiging masaya na sila nito. Kasi hindi sila laging naglo-lollies. Ito ngayon lang nila to. Binili ko to matagal na, ngayon lang nila to mabubuksan. Etong mga Japan na mga lollies. So, eto, nabili ko to kahapon. Tingnan nyo, guys. Diba? Okay na yan. Ang gagawin ko is, takpan ko to kasi si Kuya, tsaka si Sak, alam na nila itong basahin. Alam nila yung basahin. Tapos yan, tatakpan ko yan. Ayan. So yan, babalutin ko lang ito. Ayan, wala akong ibang pangbalot kundi pang, ano to eh, pang Christmas. Ayan. So siguro, baliktarin ko na lang, no? So ayan, baliktarin ko na lang. Ito na lang na puti yung ilalagay ko sa labas. So ayan, babalutin ko na itong mga kemi-kemi kong surprise sa kanila. Dream machine, racing queen. I'll take you wherever you wanna go. Let's slow us down, break the speed of sound. Tonight we all know racing. Dream machine. So ayan, nakabalot na ako ng dalawa. Ayan, guys. And, ang ginawa ko lang, nag-cut lang ako ng square, then pinaikot ko lang siya ng pinaikot hanggang ma-reach ko tong ganyan. So, ganyan lang yung loob niya, oh. Wala nang cut-cut, as in talagang buong, ano to, buong pambalot na pinaikot-ikot ko lang hanggang sa gilid. Ayan. So, ayan. And then, iti-tape ko lang siya. Oh, ayan. Wala siyang putol. As in, ikot-ikot lang. Diba? Malinis siya tingnan. Tsaka hindi nakita yung phone. So, yan. So, ito yung isa, dalawa. So, ito na yung last ko. So, ayan na yung ibibigay ko sa mga bata na kunwari galing kay YouTube. And, nagpabili ako kayo dyan na marker kasi naubusan ng tinta yung isa. So, yan. Guys, ayan na yung mga bata. Ayan na si Sak. Say hi. Hi. Ayan. So, feeling ko hindi namin ito ma-unbox ngayon kasi ang lakas ng ulan sa labas. Kita nyo? Naririnig nyo ba? Wait lang ha. Tingnan nyo. Ayan. Ang lakas ng hangin tsaka ang lakas ng ulan. So, feeling ko hindi nyo kami maririnig. So, siguro bukas na lang. Sana hindi na umulan. So, hindi pa natin mabubuksan yung aking padala ni YouTube na silver plate button. At saka hindi pa rin nila mabubuksan yung aking ginawa kaninang umaga. So, siguro bukas. Naririnig nyo ba yung ano? Yung naririnig nyo si Jan? Lakas talaga ng ulan, wait. Ayan, ang lakas ng ulan, tsaka ang hangin. So, hindi natin yun ma-unbox.
Asha Popcorn, Menji Gonzalez, Menji Gonzalez, Aro Aro, Tumalyuan, Tumayuan, Cherry Lou Cherry Lou, Quinones, Colones, Josephine Josephine, Sarmiento, Sarmiento, Regina Regina, Aldamar. Alabama. Don't forget about hashtag trying to make kids for Asia. Bye. Si Kuya yan na member na siya sa nagkakagulo, oy. Kasi gusto nila Kuya manood ng cookie. Siya naman gusto niya manood ng banana. Banana si Where's the